Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Reynante. Taong 1988, Osyao, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mangingisda itong si Reynante. Sa kanyang trabaho, kasama niya noon ang iilan sa kanyang mga kumpare na naging katuwang na niya sa loob ng maraming taon. Kapag marami silang nahuhuli, direkta silang pumupunta ng rapu-rapu para ibenta ang iilan sa mga ito. Malapit lang kasi sa lugar na yon ang pinaghuhulihan nila, kung kaya't para hindi mahirapan ang bangka, doon na sila nagbabawas ng kanilang mga nahuling isda. Hindi naman sila lugi tuwing doon sila nagbabagsak, gawa ng bago pa man sila makadaong sa pantalan na isaayos na nila ang bawat pwesto ng mga isda na kanilang nakuha. Sa loob ng maraming taong gano'n ang kanilang trabaho, marami na silang naranasang kakaibang bagay sa laot. Nakaranas na rin silang maabutan ng unos sa kalagitnaan nito na siya namang muntik-muntikan ng ikalubog ng kanilang sinasakyan. Gayunpaman, sa kabila ng mga panganib na kanilang naranasan, hindi nila basta-bastang matatalikuran ang panahong yun, buhat sayo ng nagbibigay ng pagkain sa kanilang mga pamilya. Bagaman nagkakaedad na siya, patuloy pa rin siyang namamalaot, alang-alang sa mga anak niyang nag-aaral. Hindi naman gaanong nababahala sila Reynante sa kanilang ginagawa, sa kadahilanang ni minsan wala pa silang naranasang hindi maipaliwanag na pangyayari sa laot. Isang hapon, habang nag-uusap-usap ang kanilang grupo ukol sa gagawin nilang paglalayag kinabukasan, inilahad ng kasama nila ang tungkol sa paparating na unos. Ayon dito, kabilin-bili na ng pinsan nito, may paparating na bagyo sa linggong yon, kung kaya't mas mainam na ipagpaliban na muna nila pansamantala ang kanilang paglalayag. Dagdag pa nito na, kilalang manghuhula ang pinsan niya na dumayo lang sa lugar nila, kung kaya't mariin siyang naniniwala sa mga sinabi nito. Nang marinig naman na Reynante ang sinabi ng kanilang kasama, bigla naman yung napatawa, gawa ng hindi yun naniniwala sa mga hula ukol sa mga bagay na mangyayari sa hinaharap. Pagsilay na Reynante sa kanyang kasama, tinitigan naman niya yun sa mga mata nito habang sumasagot dito ng, "Paano naman niya kamo nahulaan ng bagyo?" "Ang alam ko, nahuhulaan lang ito kapag malamig ang simoy ng hangin, namumuti ang dagat at kulay itim ang mga ulap sa langit. Sa estado ng panahon ngayon, kaibigan, mukhang wala namang bagyo. Tingnan mo, napakakalma ng tubig. Baka naman sinasabihan ka lang noon ng kung ano-ano para may kasama siya sa bahay nyo. Mga tao talaga ngayon, oo. Hindi na nga nakakatulong, problema pa." Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Ay, basta ako naniniwala roon. Kung ayaw nyo maniwala, edi kayo na lang muna ang pumalaot. Alam kong hindi naman kayo makakaalis kapag wala ako, di ba?" Dahil sa sinabi nito, nakaramdam naman ng pagkainsulto itong si Reynante ukol sa mga katagang kanyang narinig. Pakiramdam niya kasi, nakadepende ang pasya ng kanilang grupo sa taong yon. Upang maiwasan ang anumang hidwaan sa pagitan nila, nagdesisyon siyang kausapin ng tiyuhin itong naghula ukol sa bagyo. Yun na lamang ang naisip niyang paraan nang sa gayoy maisama ito ng hindi napipilitan. Matapos namang marinig ng kanyang kaibigan ang nais niyang mangyari, agad naman silang niyaya nito patungo sa kanilang tahanan. Sa pagdating nila sa lugar na yon, bumungad sa grupo na Reynante ang isang lalaking kulay kayumanggi na mayroong makisig na pangangatawan. Sa estado ng lalaking yon,
hindi mo mapagkakamalang manghuhula ito. Unang tingin niya rito, para yung kargador sa isang kumpanya ng kopra. Paglapit nila sa lalaking yon, agad naman sila nitong sinalubong. Hindi pa man nakakapagsalita itong si Reynante, laking gulat na lamang niya nang biglang magwika sa kanya ang lalaking yunang. Bakit hindi ka naniniwala, Reynante? Totoong sinasabi ko sa pinsan ko. Tunay ngang may paparating na bagyo. Hindi lang ito basta bagyo. Bagkus isa itong uri ng sakuna na may kakayahang magpalabas ng mga lagusan sa laot. Kung gusto ninyong mapahamak, magpatuloy kayo. Pero kung nais ninyong makaiwas, palipasin niyo ang linggong ito. 2 araw lang naman ang hihintayin ninyo. Hindi yun ikakalugi ng inyong grupo. Nang marinig naman na Reynante ang sinabi nito, halos pinaghalong pagtataka at galit ang kanyang naramdaman. Pagtataka dahil sa nagawa nitong malaman ang kanyang pangalan at galit dahil sa desisyon nitong animoy ipinagpipilitan sa kanilang pangkat. Ayaw na Reynante na mayroong taong nagdidesisyon para sa kanila. Gawa ng unang-una, sila naman ang naghihirap. Meron lamang madalang pagkain sa mga pamilya nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nanatili pa rin siyang matigas sa nais nitong mangyari. Pakiramdam niya kasi noon, kapag sinunod niya ang nais nito, para na rin niya yung hinayaang tapakan ang kanyang paninindigan. Nang mapagtanto naman ang kasama niyang hindi na nagiging maayos ang sitwasyon, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais niya. Dahil sa naging pasya nito, agad namang sumingit ang pinsan nitong manghuhula pagpapakita ng pagtutol sa nais nilang gawin. Ayon dito, na kung hindi niya mapipigilan ang pangkat nila Reynante, wala siyang ibang magagawa kundi ang sumama. Inilahad din ito sa kanila, tutulong ito sa mga bagay-bagay para mapanatili ang kaligtasan ng kanilang bangka. Dagdag pa nito na, kung hindi sila papayag sa nais nitong mangyari, magkakasubukan sila sa lugar na yon. Dahil sa mga bagay na inilahad nito, wala namang nagawa sa Reynante kundi ang sumang-ayon. Para sa kanya, mas mainam ngang makasama nila ito upang mapatunayan dito na hindi totoo ang hulang pinanghahawakan nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang naghiwa-hiwalay. Kinaumagahan, nagkakape pa lamang siya, pansin na pansin niya ang madilim na kalangitan. Nasisipat na rin niya ang alon na namumuti, hudyat na hindi magiging maganda ang pagpapalaot nila. Gayunpaman, ang napagkasunduan ay napagkasunduan. Nais man niya noong ipagpaliban ang kanilang pamamalaot, wala siyang magagawa sapagkat nakapagbitaw na siya ng salita. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang makapaghanda na itong si Reynante, agad naman niyang tinahak ang daan patungong Pangpang. Pagdating niya roon, doon tumambad ang mga kasama niya na abalang-abala sa paghahanda. Bago pa man siya makalapit sa kinaroroonan ng mga ito, muli na naman siyang kinumpronta ng manghuhula. Ayon dito, kahit itanggi niya pa, alam nitong meron na rin siyang nararamdamang kakaiba. Dagdag pa nito na, hindi na niya pakikialaman pa ang pasya ni Reynante, gawa ng hangad niya ring maranasan nito ang mga kaganapang hindi niya inaasahang totoo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niya yung hinawi, sabay wika rito ng, Diyos lang ang nakakaalam sa mga mangyayari. Kahit ikaw, kung kalooban na niya, hinding-hindi mo rin ito mahuhulaan. At paano naman natin malalaman ng mga mangyayari mamaya kung hindi natin ito susubukan? Halika na, tumulong na tayo sa kanila. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang manghuhula kundi ang sumunod.
Makalipas lamang ang ilang minuto nilang paghahanda, doon na nila pinagtulungan ang kanilang bangka na dalhin sa malalim na parte ng dagat. Maya-maya pa, inumpisahan na nila ang paglalayag sa kabila ng napakasungit na panahon. Habang lumalayo sila sa pangpang, napansin naman na Reynante ang kakaibang ritual na ginagawa ng lalaking sumama sa kanila. Nasipat niya kasi yung panayang pag-uusal habang meron itong kung anong bagay na inihuhulog sa dagat. Nang maisakatuparan na yon ng manghuhula, agad naman itong lumapit sa kanila para magmasid. Di pa man sila nakakarating sa pinakalaot ng dagat, binayo na sila ng binayo ng malalakas na alon na siya namang labis nilang ipinagtataka. Hindi naglaon, umulan ng napakalakas na halos hindi na nila makita ang buong paligid. Dahil dito, agad naman nilang binilisan ang takbo sa paniniwalang makakarating sila sa kabilang ibayo bago pa man tuluyang masira ang kanilang sinasakyan. Subalit, hindi pa man inaabutan ng kalahating oras ang kanilang paglalayag, doon na nila nasilayan ang pagtama ng kidlat sa dagat. Paulit-ulit yung nangyari hanggang sa unti-unti na nilang napapansin ang dahan-dahang pagkakaroon ng ipo-ipo. Hindi naglaon, nasipat na lamang na Reynante sa liwanag na nagagawa ng mga kidlat ang animoy mga lagusan na lumitaw sa paligid. Bawat isa sa mga ito, meron sila doong nasisilayang mga isla na siya namang hindi nila mawari kung papaano yun lumitaw sa lugar na yon. Sa loob kasi ng ilang taong pabalik-balik nila sa laot, alam nilang walang ganong lugar bago marating ang kabilang ibayo nito. Sa puntong yon, hindi na nila maiwasang matulala buhat sa labis na pagkamangha. Makalipas pa ang ilang minuto, naramdaman na lamang nila ang pagsayad ng kanilang bangka sa ilalim ng dagat. Pagsilay na Reynante sa gilid ng kanilang sasakyan, doon nila nasilayan na nakapasok na pala sila sa isang lagusan. Dahil dito, agad naman siyang lumapit sa kasama nilang manghuhula para tanungin kung ano ang nangyayari. Wala na tayong magagawa. Nahigop na tayo ng isa sa mga lagusan. Ang kinakailangan mong gawin, manalangin. Hindi mga pangkaraniwang nilalang ang naninirahan sa loob ng mga lagusang yan. Seryosong wika ng manghuhula sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, napansin naman nila ang pagtila ng ulan at kasabay nito ang pagsilay nila sa kanilang harapan ng isang islang unang beses pa lamang nilang nakita. Sa islang yon, marami silang nakitang mga bahay-bahay na merong liwanag sa loob nito. Hindi naglaon, nasipat nila ang iilang mga taong lumabas sa mga tahanang yon na parabang naghihintay sa kanilang lumapit. Dahil dito, inabisuhan naman sila ng kasama nilang manghuhula na huwag makipag-usap kung kani-kanino. Hanggat maaari, manatili sila sa loob ng bangka habang hindi pa sila nakakaisip ng paraan upang makabalik sa kanilang mundo. Mariin din itong inilahad sa kanila, hindi mga pangkaraniwan ang mga taong kanilang nakikita. Matapos naman itong marinig nila Reynante, minabuti nilang wag na yung pansinin. Sa pagdating nila sa dalampasigan, agad naman silang sinalubong ng hindi mabilang na mga tao. Paglapit ng mga ito, humingi yun sa kanila ng isda, subalit wala naman sila doong maibigay, gawa ng hindi pa naman sila nakakahuli. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pagmamasid, napansin naman noon na Reynante ang mga kakaiba sa mga taong yon. Hindi niya mawari pero kapag hindi yun nakaharap sa kanya, meron siya doong nasisilayang buntot sa likurang bahagi ng mga ito. Ang mas labis niya pa noong ikinagugulat ay ang mga kubo nitong parang naglalaho sa tuwing umiihip ang malakas na hangin.
Dahil dito, nagkaroon na si Reynante ng isang hindi maipagkakailang pagdududa laban sa mga taong yon. Lahat ng kanyang narinig na paalala ng manghuhulang kasama nila, mariin niya yung sinunod. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili sa lugar, napansin nilang nagkakasiyahan ang mga ito kahit malapit nang sumapit ang gabi. Ayon sa mga taong nakausap ng kanyang mga kasama, saktong kapistahan ng lugar ang pagdating nila. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, lahat ng makakain at maaari nilang makuha, libre nila yung ibibigay. Ang kinakailangan nilang gawin, pumunta sa sentro ng baryo para makisaya. Nang marinig naman nila Reynante ang alok ng mga ito, merong iilan sa kanilang napilitang sumunod. Ang mga kasama nilang yon, sinulit na ang pagkakataon habang wala pa silang trabaho. Maya-maya pa, tanging 4 na katao na lamang ang natira sa loob ng bangka. Ang mga taong naroon, si Reynante, yung magpinsan, at yung isa pa niyang kaibigang kamag-anak rin ng kanyang asawa. Bagaman hangad sana nitong makisaya sa baryo, sapilitan niya yung pinigilan alang-alang sa babala ng manghuhula. Sa pagsapit ng gabi, patuloy pa ring nagsasaya sa baryo. Sila Reynante noon, panay lang ang pagmamasid mula sa kanilang bangka. Ni minsan, hindi na rin nila sinubukan pang bumaba roon sa takot na baka maging daan ito para sa mga nilalang na sila'y atakihin. Habang lumalalim noon ang gabi, unti-unti naman nilang napapansin ang kakaibang pagsimoy ng hangin sa paligid. Sa pagsapit ng 1:00 ng madaling araw, paisa-isa nang nagsipasok ang mga taong naninirahan doon at kasabay nito ang pagpatay ng mga gaserang nakasindi. Habang nagmamasid sila sa paligid, doon nila napansin ang pasuray-suray na paglalakad ng mga kasama nilang nakisaya. Sa unang tingin, inakala nila Reynante na ligtas ang mga ito, subalit paglapit ng mga nilalang na yun sa bangka, doon nila napansin na wala na yung kakayahang makasampa roon. Tumatagos lang ang mga paa nito sa nakababang hagdan na siya namang labis nilang ikinagulat. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, habang nagpupumilit yung makabalik sa kanilang bangka, dahan-dahan na ring naglalaho ang boses ng mga ito. Maya-maya pa, itinuro ng kasama nilang manghuhula ang mga nilalang na dahan-dahang nagsisilabasan sa mga kubo nito. Pagsipat naman doon nila Reynante, halos hindi nila maipagkakaila ang takot na kanilang nararamdaman buhat sa kanilang mga nakita. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, punong-puno ng kaliskis ang mga katawan nito at meron yung mahahabang mga braso. Ang ibabang katawan din ng mga ito may hahalin tulad mo sa katawan ng sawa. May pakpak din ang mga nilalang na yon at bawat isa sa mga ito merong mahahabang mga buhok. Pagsili para ng mga ito, agad naman itong sinunggaba ng kanilang mga kasama na siyang naging sanhi upang lumubog yon sa ilalim ng tubig. Pinilit pa yung tulungan nila Reynante sa pamamagitan ng pagbaba ng lubid pero wala din yung nagawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, paisa-isa namang lumutang ang mga nilalang na yon, bitbit ang bangkay ng mga kaibigan nila. Nais man yung tulungan nila Reynante pero alam nila sa kanilang mga sarili na ikakapahamak lang nila ito. Sa pag-alis ng mga nilalang na yon, doon nila nakita ang isa sa mga ito na dahan-dahang nagpapalit anyo. Kampante yung umakyat sa hagda ng kanilang bangka, subalit bigo naman yung tuluyang makasampa roon. Sa pagsilay na Reynante sa nilalang na yon, kitang-kita niya ang malademonyo nitong pagngisi habang nagwiwika sa kanila ng, "Hindi habang buhay nakasampa kayo sa bangkang yan.
bababa rin kayo para maghanap ng makakain. Huwag niyo nang pahirapan ang inyong mga sarili. Dahil sa huli, matutulad din naman kayo sa mga kasama niyong nauna na. Nang marinig naman ito ng manghuhula, agad naman itong tinapik si Reynante, sabay sagot sa nilalang na yun ng, Bakit? Anong akala mo? Magtatagal kami rito? Nagkakamali ka. 2 araw lang ang kinakailangan naming bunuin para makaalis sa lugar na ito. Meron din kami ritong sapat na pagkain, kaya nasisiguro ko sa iyo, wala na kayong mabibiktima kahit isa pa sa amin. Dahil sa sinabi nito, bigla namang umangil ang nilalang na yon, sabay akmang susunggab sa kanila. Subalit, paglundag nito patungo sa kinaroroonan nila Reynante, tumagos lang yun sa bangka. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala na rin itong nagawa kundi ang umalis sa lugar. Sa paglisan ng mga nilalang na yon, minabuti naman nilang pag-isipan ang mga susunod nilang gagawin. Kahit kasi nais man nilang ilayo roon ang kanilang bangka, hindi nila yun magagawa buhat sa sumayad na yun sa lupa. Halos ang 2 araw na pananatili nila Reynante sa lugar, pakiramdam nila ilang buwan na ang lumipas. Sa kanilang paghihintay doon, wala silang ibang ginawa kundi ang tumunganga. Lahat din ng galaw ng mga nilalang na nasa pangpang, maigi nilang pinagmasdan. Ang hindi lang nila noon masikmura ay noong masilayan nila ang kanilang mga kasama na itinali ng mga ito sa gitnang bahagi ng baryo. Malaki man ang nararamdaman nilang galit laban sa mga ito, pinilit nilang yon ay kimkimin para makauwi sila ng buhay sa kanilang mga pamilya. Sa pagsapit ng sumunod na araw matapos ang insidente, itinuon nila Reynante ang kanilang mga wisyo sa pagsisipat ng mga isda. Nang akmang mamimingwit na sila, agad naman silang pinigilan ng kasama nilang manghuhula, gawa ng ayon dito, mas mainam na wag silang gagawa ng kung ano-ano sa lugar na yon. Mawalan man sila ng pagkain at gutumin man sila sa paglipas ng araw, hindi na yun mahalaga, basta ba'y makabalik sila sa kanilang lugar. Matapos namang marinig nila Reynante ang habili nito, minabuti naman nilang sundin yon. Lumipas pa ang araw, matyaga na lamang silang naghihintay sa pagsapit ng gabi. Yun kasi ang pagdating nila sa lugar, kung kaya't inaasahan din nilang yun din ang oras ng pag-alis nila. Habang kumakain sila noon ng natitira nilang pagkain, muli niyang kinumpirma sa manghuhula kung totoo nga ba ang mga bagay na sinabi nito. Nang marinig naman ito ang kanyang naging tanong, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, Hindi ako sigurado, pero ang pinanghahawakan ko ang 2 araw na pagsapit ng bagyo. Kung hindi ako nagkakamali, babalik sa normal ang buong paligid pagkaalis nito. Naalala mong sinabi ko sa iyo bago tayo mapadpad dito? Sipagan niyo sa pagpapanalangin. Nang marinig naman na Reynante ang sinabi nito, minabuti na lamang niyang magpahinga habang patuloy na nagbabakasakaling makakauwi na sila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo nakakatulog na siya, bigla naman siyang nagising matapos niyang maramdaman ang pagbuhos ng malakas na ulan. Pagmulat ng kanyang mga mata, muli niyang nasilayan ang nangingitim na kalangitan at ang walang patid na pagbagsak ng kidlat sa laot. Bago pa man siya makatayo, agad naman siyang tinapik ng manghuhula, sabay sabi sa kanyang kinakailangan nilang maghanda, gawa ng hindi pa tapos ang unos. Nang marinig naman yun na Reynante, agad naman siyang tumulong sa mga ito. Sa loob ng 2 oras na kanilang pakikipaglaban sa galit na laot, hindi na nila inakalang makakaligtas pa sila ng buhay. Mabuti na lang,
Dinare-diretso nila ang kanilang dinaraanan hanggang sa marating nila ang isang pantalan. Pagdaong nila roon, nakita nila ang iilang mga taong naghihintay sa mga mangingisdang napadpad sa lugar. Maging ang mga ito man, hindi inaasahan na lalakas ng ganoon ang bagyo. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, nasa humigit 5 bangka ang umalis noong nagdaang araw. Hindi pa nakakabalik ang mga ito at hindi din nila alam kung ano na ang nangyari sa mga ito. Matapos naman itong marinig nila Reynante, minabuti na lamang nilang magpahinga sa bahay ng kanilang mga kakilala. Pagkaraan ng ilang araw, nang humupa na ang bagyo, tanging ang kanilang grupo na lamang ang nakaligtas. Lahat ng 5 bangka hindi na nakauwi. Ang mga kamag-anak nun, matinding paghahanap na rin ang kanilang ginawa pero wala silang nakitang bakas ng mga ito. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon na pagtanto ni Reynante na isang ang dalubhasang manghuhula ang pinsan ng kanilang kasama. Lubos din ang pasasalamat nila rito dahil kung hindi sa taong yon, marahil ay hindi na niya naibahagi ang kwentong ito. Pero alam niyo ba, bago bawian ng buhay sa Reynante noong 2012, naglakas loob siyang ibahagi ang karanasan niya sa kanyang mga anak noong mga panahong naranasan niya ang unos na nagbubukas ng mahihiwagang lagusan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko meron na tayong ganitong klase ng kwento no? Yung merong dumadaang unos, tapos may mga nagbubukas na lagusan, tapos meron din tayong isang ganyan na series, di ba? Pero alam ko hindi lang to nangyayari sa dagat. Nangyayari din to kahit sa gubat, kahit siguro sa disyerto. Kung meron man tayong matinding disyerto dito sa Pilipinas, malamang nangyayari rin yan. Pero kadalasan talaga nangyayari to sa mga, yun nga, yung mga anyong tubig. Dagat, ilog, sapa. Kasi hindi natin alam diba? Kung anong meron pa sa ilalim nun. Pwedeng bigla na lang tayong hilahin o biglang gumawa ng lagusan na kung saan ka nakatayo, dun mismo magbubukas yung lagusang yun. Tapos bukod pa dyan, meron din mga maihiwagang lagusan na nasa loob ng mga bahay natin. Diba? Na nakakakita lang yan. Yung may mga espesyal na kakayahan tsaka yung mulat na yung ikatlong mata. 'Di ba? Ako sa akin lang 'to kasi base sa experience ko, marami na akong mga kaibigan na nagkukwento tungkol dun sa mga nakikita nilang bigla na lang daw na may anino silang makikita sa kusina nila, tapos para may mga figura ng tao, basta yung mga ganong klaseng kaganapan nangyayari talaga. Kaya dito sa kwento ni Reynante, sobrang solido tong mga lagusan na to. Ang nakakatakot lang, pwede kang mapunta sa lugar ng mga aswang, di ba? Hindi mo iisipin yun. Ang mas masakit pa nito, kahit sabihin nating hindi aswang, paano kung tribo na kumakain ng mga tao, doon ka mapunta? Di ba? Talagang wala kang takas. Ang swerte lang neto ni Reynante kasi nga meron silang kasamang manghuhula na kayang mag-predict kung ano yung mangyayari sa hinaharap. So, para kay Reynante kasi pride yung pinairal niya, which is hindi yun maganda. So, ang aral ng kwento natin, huwag tayong masyadong mapagmataas at huwag masyadong mataas ang tingin natin sa ating mga sarili. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.